So, in Korea, there's this special thing you do when you want to celebrate something. You go like, kunwari, birthday ng kaibigan mo. Oo. Pero wala kang regalo. Oo. Pero mahal na mahal mo siya. Oo. Siyempre, ito gagawin mo. Wait lang, may regalo ako para sa'yo, kaibigan. Di ba birthday mo? Itong puso ko. Wow! Gusto ko yan! Gamitin natin, kunyari may kukunin din Pwede tayo. ito, congratulations, Merry Christmas. Happy Halloween, Happy New Year. Pwede ka talaga maging artista. Matalino to, eh. Artista na Matalino to. ng bata to, Matalino. Siyempre, graduate. Inuna ang pag-aaral bago ang pagsisinger, di ba? O sige, pwede. Kunyari, bibigyan natin to. Yan. Siya na regalo. Okay. Okay, Sige. game. 1, 2, 3, go. Kunyari, hanap. Dukot. Uy, sa Korea galing yun eh. Ano ba yan? Ba naman yan? Ito na. Ito na. Yeah! Thank you, Gino! Thank you so Salamat. much.